Anak ko, huwag mong kalimutan ang aking kautusan, kundi ingatan ng iyong puso ang aking mga utos, sapagkat karamihan ng mga araw at mga taon ng buhay at kapayapaan ay madadagdag sa iyo. Huwag kang pabayaan ng kaawaan at katotohanan, itali mo sa palibot ng iyong ikintal mo sa iyong puso, sa gayoy makakasumpong ka ng lingap at mabuting kaunawaan sa paningin ng Diyos at ng tao. Tumiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo, at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad, at kanyang ituturo ang iyong mga landas. Huwag kang magpakapantas sa iyong sariling mga mata, matakot ka sa Panginoon, at humiwalay ka sa kasamaan, magiging kagalingan sa iyong pusod, at utak sa iyong mga buto. Parangalin mo ang Panginoon ng iyong tinatangkilik, at ng mga unang bunga ng lahat mong ani. Sa gayoy mapupuno ang iyong mga kamalig ng sagana, at ang iyong mga alilisan ay aapawan ng bagong alak. Anak ko, huwag mong hamakin ang parusa ng Panginoon, ni mayamot man sa kanyang saway, sapagkat sinasaway ng Panginoon ang kanyang iniibig, gaya ng ama sa anak na kanyang kinaluluguran. Mapalad ang tao na nakakasumpong ng karunungan, at ang tao na nagtatamo ng kaunawaan. Sapagkat ang kalakal niya ay maigi kaysa kalakal na pilak, at ang pakinabang niyaon kaysa dalisay na ginto. Mahalaga nga kaysa mga ruby, at wala sa mga bagay na mananasa mo sa maihahalin tulad sa kanya. Karamihan ng mga araw ay nasa kanang kamay niya, sa kanyang kaliwang kamay ay mga kayamanan at karangalan. Ang kanyang mga daan ay mga daan ng kaligayahan, at lahat niyang mga landas ay kapayapaan. Siya ay punong kahoy ng buhay sa mga nanghahawak sa kanya, at mapalad ang bawat isa na nangamamalagi sa kanya. Nilikha ng Panginoon ang lupa sa pamamagitan ng karunungan, itinatag niya ang langit sa pamamagitan ng kaunawaan. Sa kanyang kaalaman ay nabahagi ang mga kalaliman, at ang mga alapa ay nagsipatak ng hamog. Anak ko, huwag silang mga hiwalay sa iyong mga mata, ingatan mo ang magaling na karunungan at ang kabaitan, sa gayoy magiging buhay sila sa iyong kaluluwa, at biyaya sa iyong Kung magkagayoy lalakad ka ng iyong lakad na tiwasay, at ang iyong paa ay hindi matitisod. Pagka ikaw ay nahihiga, hindi ka matatakot, o ikaw ay mahihiga at ang iyong tulog ay magiging mahimbing. Huwag kang matakot ng biglang pagkatakot, ni sa pagkabuwal man ng masama, pagka dumarating, sapagkat ang Panginoon ay magiging iyong pagtitiwala, at ingatan ang iyong paa sa pagkahuli. Huwag mong ikait ang mabuti sa kinaukulan, pagka nasa kapangyarihan ng iyong kamay na ito'y gawin. Huwag mong sabihin sa iyong kapwa, yumaon ka, at bumalik uli, at bukas ay magbibigay ako, pagka ikaw ay mayroon. Huwag kang kumata ng kasamaan laban sa iyong kapwa na palibhasa tumatahang tiwasay sa siping mo. Huwag kang makipag-usapin sa kanino man ng walang kadahilanan kung hindi siya gumawa ng kasamaan sa iyo. Huwag kang managhili sa taong marahas, at huwag kang pumili ng anuman sa kanyang mga lakad. Sapagkat ang suwail ay kasuklam-suklam sa Panginoon, ngunit ang kanyang payo ay kasama ng matuwid. Ang sumpa ng Panginoon ay nasa bahay ng masama, ngunit pinagpapala niya ang tahanan ng matuwid. Tunay na kanyang dinuduwahagi ang mga mangduduwahagi, ngunit binibigyan niya ng biyaya ang mababa. Ang pantas ay magmamana ng kaluwalhatian, ngunit kahihiyan ay magiging ganti sa mga mangmang.